Viagra. Here is not called Viagra, it's a big Indian. Full American is out, Indian is and that place is specific only. Like for example, oh really? You have it there? She wanted a charcoal grill, so that kind of charcoal grill. Charcoal be. Uling. Nire-ready ko lang siya ba? Nag-reflect sa atin na yun, Ibe? Hindi. Nakarinig si Bren, si Lloyd eh. Nakasik ka na. Ay, kinit-kit ni Roxy. Sinira bago. Ito bago to? O last year ko yan nabili. Di ba? Pag may eyeliner ka noon, no? Eyeliner or Tapos nakaganon ka pa, oh. Oo. Di ba parehas tayo ng pantalon, B? Dito yung pinutol mo? Hindi. Pinutol ko to, mo yan, oh. pinutol ko. Tapos yung kulay black din pinutol ko. Yung Ah, mayroong black din? Ganito? Ang nagana nga. Mas, ano yan, maluto yan. Sammy, here's the smell. Dried fish. Labig, ano yun? Bakit lumihok? Lumihok talaga. Ano niluluto mo doon sa kabila, eh? Wala pa. Wala pa. Mamaya na to. Ito na kasi mainit na dito mamaya, B. Lang bango. Lamag ko. Ooh. Isa. Ang dried fish, oh. Ito yung sarap. Ano ang alin? Lahat. Yung ano, lahat. Ito yung kunin ko na stick pa dito. Dito ba? Okay, be. Kuha ka, be, oh. May kami. Sa loob. Hindi, ano, binagyan mo na? Oh, meron siya. Kain, guys. Okay lang kayo? Yup. Kain po tayo. Maraming candy doon, be. Max. Ay, mayroon. Oh, sarap. Ang sarap ng Max, be. From Pinas pa to, be? Oo. Ang lalaki naman to, be. Ay, ang laki. Tatlo sa amin dito. 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tama na to sa akin. Pili lang ang kay Lud, eh. 5 and a half. Okay. Tapos, Gusto mo yung steak, be? hindi na, be. Okay. Yun na lang yun. Sa'yo, gusto mo na So, ito? ayun na. Kasi marami pa ako dito. Okay. Ready yan. Please luto na, libre na rin yung mantika. Pag prito. Sharon Cunita talaga. Naghugas ako ng kamay sa Ito, idalhin ko na din ito sa loob. Sabi ko ako na maghugas eh. Tapos, eto sa akin tatlo. Hindi, joke lang. Hugas kay Lloydie at saka sa akin. Maganda yung, ano dun sa ano, nakailang hugas ako. Mabang, oh. Nawala na yung ano, sa CR. Yellow. Hmm? So, ano ba yun? Yung, Mas magbihis na tayo, guys. Kasi, ano na, 9 o'clock. 9 o'clock na. At saka, kailangan na nating magpunta muna tayo sa ano, sa harap. Sa harap ng bahay, mapuntahan muna natin kasi parang, ano na, hindi ko nabisita ang ating harap ng bahay. Baka nagkalkal na naman itong ating tinitignan natin. Baka pasok tayo, guys. Pasok. Umuwi na yung dalawa kasi yun, alam nyo na bukas trabaho.
Monday bukas. Monday ba? Yeah. Monday bukas trabaho at saka may mga asawa pa yung yun. So, kailangan nilang umuwi. Anyway, so yun, ako naman magbihis. Yun. Yun lang yun, guys. Very simple lang yung kitaan namin, no? Wala na masyadong mga anik-anik pa. Simple kita, and then yun. Off natin ito dito, guys. Ay, busog si Inday, Miriam, ay. Good morning. Kagigising, gising ako kanina. Ano nung oras? Meron pala ako doon 2 cellphone. Nakaano ako. It's 6:48 na ng umaga. And, alam niyo ba na kailangan kong magtubig sa ating yard. But, good morning! Napagod ako kagabi. Sakit ng mata ko. Nag-start sumakit yung mata ko nung naghugas ako sa mukha. Naghugas kagabi. I don't know, for some reason, kapag gabi, bago matulog, and then maghugas ako sa aking mukha, ang mangyayari, guys, is magsakit yung mata ko the next day. And then, pag cellphone ko, naging worse. So, kasi early in the morning, 5 o'clock, ganun ako agad. Cellphone. Ganun ako, guys. So, ngayon, sobrang sakit. So, kaya binalik ko itong glasses. This glasses is for using screen too much. Pero, this is not a prescription. So, kaya masakit talaga siya. Ano lang ito, makatulong lang na yung mata ko hindi siya, restrain too much sa screen. Hi, sun. The sun is out. Love, aluhi, magpagunit. Aluhi, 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 aluhi. Oh, baby, baby. Oh, baby. I love you. Come, bless your mama. I love you, baby. I love you. Hi, baby. Hi, Tommy. Purrs louder when you start talking to him. He's purring because he's on top of you. No, but he started purring louder as soon as you did that. You know, ang bait-bait niyan, guys. Yesterday, he was like washing all the dishes, cleaning up my mess, cleaning up the dried fish oil, put the grill together. Thank you, love, oy. Han? Yesterday, I don't have nothing to wash. You wash everything. That's good. Oh, you're such a good baby. Thank you, baby boy. Oy, a lot. A lot, mo good na, oy. Oh, pero maglinis ako sa yard mamaya. Kasi it's sobrang early pa. It's 8 o'clock, so people are... It's not holiday today, people are working, right? Okay lang pala. Trabaho, umautaw. Dahil plano kong mag-cut ng damo, mag-cut na tayo ng damo. At bago tayo mag-cut ng damo, guys, ay anuhin ko lang yung ating lemon at saka yung lime. Kailangan natin siyang i-trim.